mga ka-road trip. So, ako na naman po ito, si Joy, ang inyong lingkod. Kapatid po ako ni Cecil, ni Mrs. ni Bicolanong Calvo. So, panibagong araw, panibagong vlog na naman po. So, for today's vlog po ay pupunta po tayo sa palengke ng Nabwa. Mamimili po tayo ng prutas. So, ang bibilhan po natin ng prutas ay isa pong kaibigan po ng aking kapatid din. So, bibilhan po natin siya ng prutas para po makadagdag po sa kanyang kita. Dahil po ang kanyang kinikita sa pagtitinda po ng prutas ay isinusuporta naman po niya sa kanyang magulang, sa kanyang tatay po na isang bedridden. Para po sa diaper, sa gatas, sa maintenance po, sa vitamins ng kanyang tatay. So, kaya po, nagpupursige din po siya na magtinda araw-araw, kahit po maliit po ang kanyang kita, para po ma-survive naman po ang buhay ng kanyang tatay na isang taon na rin pong may sakit. So, yun po. Ang makakasama po natin ngayon ay sina. Ayan. Si Sandler at si Darren. Hello, shoutout kayo. Hello mga ka-road trip. Hello mga road trip. Sila po yung makakasama po natin ngayon. Kasi po, sila po yung mahilig sa fruits. So, para sila po ang mamimili kung anong prutas po ang gusto nila. So, ngayon po hinihintay lang po namin yung aming driver, si tatay. Kasi po wala pa nga po. So, maya-maya po siguro ay nandito na siya. Ayan. Kaya samahan niyo po kami mamaya pagpunta doon sa bayan at pagbili ng prutas. Ayun po. So, ayan, nandito po tayo sa tindahan ni nanay. So, yan, kasama ko po itong si Sandler. Anak na Bicolanong Calvo at ni Cecil. Ayaw ko na kasi. Naka-face mask nga po siya. Ready na. Excited na silang mamili ng prutas. Ayan. Dere. Dere man nagtumigiba. Nanunugas ang tubaloy. Kapag dahil nakasama. Dati igin. Wala doon. Igin. Wala si Kuwada. Si Bruno Mars. Si Bruno. So ayan po mga ka-road trip. Kung kayo po ay gustong mag-avail ng aming t-shirt. So ayan po. Message lang po. Para po sa detalye. Ayan. Bicolanong Calvo Vlogs. Mag-subscribe ka na po kay Bicolanong Calvo Vlogs. Huwag ka nang magpaligoy-ligoy pa. Hindi mo naka-video. Ayan. Hindi mo naka-video? Madam Rhea, pag uwi mo sa inyong bahay, mag-subscribe ka na. Yan lang. Gamitan mo yung kay AJ. Paano mo yan mag-gantan? Turuan ko ka, darawan mo hali sa cellphone mo. I-subscribe ta. Cellphone ko kaya eh. Di ba na pwede sa bangan ni YouTube? Dires ko na sa YouTube sa di mabubuksan. Ikaw Ning, nakasubscribe ka na kay Bicolanong Calvo? Oh, ay, talo kapatid Rhea. Tago cellphone, Nini. tago ko din sa cellphone. I had one phone. Kayo, nakasubscribe na kayo kay Bicolanong Calvo Vlogs? Yes. Subscribe mo kami. Panoorin nyo lagi yung yung video ni Bicolanong Calvo Vlogs. Tapos like nyo rin. At kung marunong kayong mag-comment na rin kayo. Ika Tiban, subscriber na ka ni Bicolanong Calvo Vlogs. Skip. I-skip kito ni Siban niya. O, di ipag-skip ads. Hindi ko man ini-skip.
Ad. Skip ad. Ako yung nakakay po. Yan. Shout out mga road trip. Oo, agbaw to. Yung para iwag. Ano ka mo? Shout. Mga TikTok. Shout out. Sa inyo gustong i-shout out. Sa inyo gustong i-shout out. Maraming sir. Shout out kay Pepe San. Ayan po mga ka-road trip. Palis na po kami. Pupunta na po kami ng bayan. So ayan po ang Mang Iriga. What's up mga ka-road trip? Andito na po kami sa bayan. Kaso may hinihintay pa po kaming isa. So, hintay-hintay lang po. What's up mga ka-road trip? Ayan, nandito na po kami sa bayan ng Nabwa. Ayan, nandiyan na. Ayan, marami pa ring tao sa. Ayan. Ayan ang aking mga alalay. Mga lilikot. Ayan. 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 Ayan po mga ka-road trip. Parating na po yung isa po namin kasama. Gagaling pa po kasi siya sa trabaho niya. Kaka-out niya lang po. So, papunta na daw po siya dito. Sa location namin. So, ayan. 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 So, hinihintay-hintay po natin. Naiinip na po itong mga aking alalay. At excited na nga po sila na bumili ng prutas. So, ayan. Naiinip na. Malilikot na nga. Ayan. Ayan na, paparating na po ang kasama namin. Ayan, charan. Presenting. Buntes. Ayan na siya. Tara na po, mga ka-road trip. Tayo ay pumunta na. Yes! Yes! Garin! Yes! Ako gabi! Kana. Yeah! Let's go! Punta na po kami. Okay. Ayan, papasok na po kami dito sa may market. And sa prutas. Ano na raw ka mo? O, dito po ang mga prutas. Dito po ang mga tindahan ng prutas. Nandito na po tayo. Hello! Nagkukuha ako niyanan. Ano sa inyo? Punta nagdalin. Sabi ko di magdalin. Payan lang natin. Ayan, may saging, may Kapag sa prutas, anong gusto nyo? Pili-pili. Yung grapes. pare. Sam na grapes. Pare? Ay, pare na pati. Kuha po mama. Kaya may gusto nga. 300. Isa din na rin kali. Depende sa ako. Pari ka, di man namin gusto kayo. Oh, ano ninyo babakalon pag ilig ka na? Ako, batag. Daddy! Grades, pala mangga. Daddy! Daddy! Mangga. Ako mangga, batag pala grades. Kada kul ka gusto ay. Ito? Oh, green na apple. Pakwan kaya ako no. Ano, green na Saan mo apple? sa pakwan? Ay magkano po sa pakwan? 50 ang kilo. 50 ang kilo ng pakwan. Batag. Nagkakaprutas kaya dito? Kaya. Sila po yung sinasabi po namin kaso wala po yung asawa niya. O siya lang po. Minsan po naglalako po siya doon sa may
banda sa amin. So, dito po tayo mamimili. Ito, green apple. Green apple. Green apple. Green apple. Pakwan. Green apple. Pakwan na. Bunga ni Kuya, anong ngaran mo, Kuya? Heroin po. Ha? Heroin. Erwin? Oh, siya po si Kuya Erwin. Kung kayo po ay gustong bumili ng prutas, dito lang po kayo pumunta kay Kuya Erwin. Bili-bili po kayo dito. Green apple. Green apple. Green apple. Adin sa nakanako. Is. Ag naman ka rin kapula. Kakapiraman ka mo sa di sa usad na Aldo. So pinaka maray na bintan. 500. Sa tuyan cellphone. 5K man sa dal. Tas pag so pinakamaluyaman ngayon, pinakamahinang bintaman ngayon ninyo. 1,000. So ayan. Parang kaligating ngayon natin. Maluya. Adi aamo na yan. Grapes. Oh, tuntung. Ako grapes. Pero pirmiman po ang nauno yan na dakulaan ang binta ninyo. Arando. Anong para parehas? Pag mauran, maluya. Apple. Tas pag saud. Nakakot mo siya ng apple. Green Wala apple. Ano mo na yan? Ah, green apple. Ako mangga na ta. Ah, green apple. Green apple. Green mo na. Green apple. Ayan, ang dami po nilang hihingi. Green apple. Green apple. Mangga. May kalbo. Green apple. Green apple. Green apple. Kamu na yan. Di mo pagprakidol ka dyan na. Di ka mo. Oh, madam. Madam, dami. Kumusta po? Maray po. Amo po, Manoy. Ito ko nung teras. Kana ko, baka ay mangga. Siya po si si Ma'am Rosel, yung sinasabi ko po sa inyo. Na yung papa po niya ay may sakit. Open. So, ayan po. Ano ko nung nakita? Ha? Green apple sana. Ha? Mas maray na sana. Green apple. Peras day, pera day. Ala, itong mga bata, ang daming hihingi. Green apple. Green apple. Green apple. Green apple. Good ka ni madam? Kaming darwa, magngod kami. Kaming tulo. Awat mo to day? Oo. Ma, bagong sinilas. Green apple. Usan. Ano po nga ni Adto so uno yan? Ano po nga yung sakit ng papa mo? Kalate. Uric acid. Tapos po, Parkinson's disease. Madam, ano ka naman madam? Ayan po, may bumibili Ano mo na po. muna man Luyo? Sige po. Parkinson's niya po malala na. Pati po ako niya nag-iwag na. Pati po yung kabot. Pati po adi lang. So, ano po an ining uban na? Uban na. Ano ka ni mo ma'am? Pili na po. Kanin mo dari mo diyan. Mangga. Sige, pili-pili na muna. Maya-maya na. Green apple. Green apple. Ayan po, mangga. 25 po. Ayun pong isa, 30. O, bili-bili na po kayo. Ito. May pinya, may papaya. May mga saging po. Grapes din, may orange. Apple. Sige na, pili na lang. May kiton. Anto na sa ito shake ka. Wala di ma'am? Adi sa mo sa adi. Dapa. $70 Ada madam 120.
Saan sa di? Dahil kikuhain, dahil bukan na ka na ko, dahil. Dadi, kamu magbay. Dadi, Dadi, pag-ao. Dahil nakasog na ni, nauhog ko yan na kita. Hindi mga orange. Gusto ko dong binabon. Amo. Yes. Nagka-prutas baga kita. Buong cotton candy. 440 po. Siyempre tayo masustansya. Prutas ay Kali na kapili, dahil kali na po ikapili ah. Kali na sana 100. po. So, uban na po na ag ko namamatayan si papa mo? Ang pong uric acid niya, walang po 1 year pa lang. Dati po na nakakagi, amo lang niya pinagkukuan tong Parkinson's. So, an pong pinag susuporta ninyo ading ano Amo po ano yung talatinda. pag maluya po anang naag ko po yung mga maintenance sa bulong. Agto po hindi ang sabing pag agto nakamamakal. Pagkuda. Pari ko dati po nagkuha na kaya na po si para dati. Hindi kami lang dito na talaga nalaman ganito. Sige lang babananap yung araw lang pag-away na. Talagang nakatapos. Ang sabihin ko lang kung ano sa pagkakas. Buwan pa mas marera, ito nakakatinda. Nagbalik pa man ako. Talagang masakit po. Ano po an kamo sana po anang nagsusuporta? Kay papa mo. Ako naman po, umahod ko, pero ang puwan sabi, kami kayang magbuwan, buko man kami okay. Buko kami okay. Mostly ako. So, magpapalaro ko. Minsan, kabihira. So talagang ikaw po talaga Oo. nag-aano. Amo po, madam. Hindi ko man sinasabi direct, baka maulit siya. Pero ako talaga. Kasi man ang sari-sari mga pag-abayan. Kaya po kailangan po talagang magsakripisyong magtinda. So Kami kaya ko sige kanila, mga bail man kanila. makakaabot po nga ni Ansad to ka na mo. Oo. Na magtinda. Amo po. So ayan po, kung nangailan po kayo ng prutas, gusto niyo ng prutas, punta na po kayo dito kay Ma'am Rosel at kay Kuya, ano nga pong pangalan? Erwin. Erwin. At sa bawat bili niyo po ng prutas ay malaking tulong na po yung sa papa nila. Ayan po. Salamat dito. Pera po ang amin. Mangga 80. So, 43.20 ano pa? Pero ano? Ha? 180 na daw. 320, saka 180, 500. 600 po kami. Ate di po. Di mo na pag-ulian. Amo na yan, amo. Keep the change. Mas yan. Amo na yan. Keep the change na. Bye na mo na yan. Keep the change na. Basta ka rin. Yes. Di mo na pag-ulian. Kaya mo sa Kay, nagdadiaper na po si papa mo. Amo po, nagdadaya pero. Wala na yan, pinag-ulian na. Iba ko na lang, di ba dyan? Thank you. Ako nakasinig-bit namin. So, ayan. Ako na ko. Masaya ba kayo? Yes. Yeah. May prutas na. Thank you na ba? Amo, salamat man. Yes. Ayan po, palis na po kami. Pauwi na at gabi na. At itong mga bata po ay makukulit na. Ayan si Buboy. May dala-dala.
Gabili naman ang ano. Ano sa niyo? Uy naman ako no. Ayun nga po pala yung tricycle, narentahan po namin. So, ayan po yung mga nabili namin, mga ka-road trip. Ayan, piras, may pakwan, may grapes, Meron na. pinili ni Buboy. Ito ni Darin, may green apple, at saka mangga. Ayan. Green apple, pinili din yan ni Buboy. Ulit-ulit. At saka may pungkan. Ayan po. So, ayan. Ayan po ang napamili namin. So, happy ka na, boy? No. Oh, shout out mga kapatid. Shout out sa Bicolanong Thank you po, Bicolan. Thank you, Bicolanong Kalbo Vlogs. Anong sasabihin mo kay Bicolanong Kalbo? Thank you. Thank you. Thank you, Bicolanong Kalbo Vlogs. Sa mga prutas. Sa mga prutas na binigay. So, ayan po. Do you want to solution? So, ayan po mga ka-road trip. Nandito na po kami sa bahay. Nakauwi na po kami. So, ayan po. Nakapamili na rin po kami. So, maraming salamat po kay Bicolanong Kalbo. At kay Mrs. ni Bicolanong Kalbo. At mission accomplished na naman po tayo. Mga ka-road trip. So, ayan po mga ka-road trip. Sana po ay patuloy po nating suportahan si Bicolanong Kalbo Vlogs. Para po marami po siyang matulungan na mga nangangailangan po. So, sa mga di pa po nagsusubscribe dyan, mag-subscribe na po kayo. At i-like nyo na rin po at mag-comment na rin po kayo sa lahat po ng video na in-upload po nila at i-upload po po. So, ayan po. Salamat. Ingat-ingat po kayo. Bye-bye!